599. Tingin ang binili mo. So, kakagising lang natin, pero naisipan kong i-vlog to. This morning, nagpunta kami sa supermarket, and nakita ko to, super naaliw ako, since mag-isa ako dito sa bahay, and yung lutuan ko kasi sa labas, medyo malaki siya, tapos nakakatamad siya gamitin. So, bumili ako ng parang mini version, or maliit na version lang, para dito lang sa table ko gagawin pag nagluluto ako. Or kaya parang gusto ko lang mag-mini mukata. Hindi ako sure kung familiar ka sa mukata dito sa Thailand, pero yan yung sikat na kainan dito. Kaya, i-review na natin tong Imarflex electric pot. Ayan siya, ang bongga. Super light lang nito. So, pwede ka lang yan, no, parang mukata, mag-fry, mag-boil ng egg. So, titignan natin kung effective. Hindi pala natin ito na-try, no, kung gumagana. So, meron siya nito. So, i-review natin ito today. Try natin lutuin itong noodles. Pang-boil ng egg. Sana nang sticky siya, no? Kaya nakikita natin. I-review ko rin ito sa Instagram ko. Super liit na lang, oh. Yan for soup, mukata. Manual yet or word. Of course, ayan siya. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Kumukulo na siya. Medyo maamoy ng kaunti. Amoy kuryente. Hindi ko alam kung bakit ganun yung amoy niya. So, bubuksan na natin to. Pag masyado siya malakas, nakikita mo, mailaw siya dito. Ayan, oh. Pag, ano mo, nawawala din yung ilaw dito sa gilid. Maganda dito, napapalitan to. So, marami kang option. Perfect na perfect to para sa mga single. Yes, single! Yung mga single dyan, hanggang ganito lang yung lutuan nyo, ha? Huwag kayong, ano dyan. Huwag kayo nag-feeling may ka-partner, napakalaki ng lutuan. Dito lang kayo sa maliliit, kasi pang single lang. So,
Yan, just be careful na madikit dito kasi mainit siya. Yan, luto na. Now, to try naman natin mag-fry ng bacon. So, naka-4 tayo. Ayan. Mas madaling i-separate pag frozen yung bacon. Gaganyanin mo muna. Medyo matagal siya ng kaunti. Lutuin. Hindi ganun kalakas yung apoy. Kung bakit apoy hindi siya super lakas. Saktong-sakto lang. Try natin sa 5. Ayan, pag naka 5, mas mabilis. Masunog. Hindi naman siya nagsistick sa pan. So, okay yun. Medyo umusok-usok. Pero parang hindi ganun kapantay yung luto niya. Hindi ko rin sure kung bakit. So, yung sa gilid, hindi masyadong naluluto. So, hindi even yung pagka-fry niya. Yung nasa gitna yung nasusunog. Tapos na, medyo matagal yung pagka-fry niya. Siguro dapat talagang naka-5 lang siya. Tapos, painitin mo muna. So, yan. Luto na yan. Sumuusok na rin dito. May pagkain na yung bahay. Yan, I think okay na to. Nasunog na siya. Yan. Sunog na. So, yun na nga, yung Imarflex, medyo matagal siya pag sa fry, pero pag boiling naman, sobrang dali niyang gamitin. Hindi masyadong even yung pagkakaluto ng aking bacon. So, makikita niyo naman, sunog yung ibang parts. So, may parts na hindi siya even na magluto. Pero so far, nag-enjoy naman ako and ang dali niyang gamitin. Sobrang mura lang, 599 baht. Hindi ko alam kung available to sa inyo. But yeah, this is good for single people. For single use. Ayan. At kung gusto niyo lang mukata or kumain kayo ng kaunti, parang shabu-shabu, yan, perfect yan. So, thank you guys for watching. I hope you like this video. Don't forget to subscribe and share this video. Thank you guys. See you on my next